okay na. Di, ilaha ba? Ilaha. Abot na. Abot na. Ako may lago na kabuta ginawa pa. Barato nung kayo. Diluan pa ka di adre. Ayo. Kasan kayo. Rato, nagkakasikyanan ng mga gasolina. Starring Kermida. Kita kayo piyo. Ano ka sabi? Butas YouTube ah. Koroday. Koroday. Oh, ano ba? Istariray mo, biyan ka na ko. Istariray nga. Tanawan niyo sa ABCBN News, Palitang Bisdak. Si ate. Ingag gini ko sa